Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Bakit po kaya palagi na lang akong iniiwan? Deserve. Grabe, wala pa nga eh. Feel good morning po sa lahat ng mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo tuwing sasapit ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Harry ng Pasig City. 30 years old na single and it's complicated. Ako na siguro ang pinaka-loyal na boyfriend sa balat ng lupa. Panginoon, patawarin niyo po yung mga taong di nila alam ang kanilang ginagawa. Totoo po, loyal po ako. Miyembro ako sa team kaloyal ni Uncle. Scam yun. Girlfriend ko po si Mitch. Hatid sundo ko po siya sa trabaho niya sa may Makati City. Tas uuwing Alabang. Sa loob ng 3 years, wala po akong reklamo ang kulatita. Ginagampanan ko po ng maayos ang pagiging boyfriend ko sa kanya. Kahit nga po, may game kami ng basketball ay hindi po ako naglalaro. Baka bangko lang kasi. Kasi mas uunahin ko pong ihatid at sunduin ng aking girlfriend. Dahil nga po kaloyal ako. Mana din ako kay Uncle Boyet. Ulit-ulit talaga yun. Subalit, matapos ang 3 taong relasyon ay parang nag-ibang ihip ng hangin. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, babe. Babe, ba't parang matamlay ka? Hindi pa kasi ako kumakain. Sakto. May binili akong food para sa yung paborito mo, yung sandwich. Hindi ko yun paborito ngayon.
Sige, Iba yung palitan paborito natin. ko. Palitan natin. Ano gusto mong Order ka, bilhin? mag-grab ka. Gusto ko ng steak. Mag-drive-thru na tayo. Nasa sasakyan na tayo eh. Ayoko na. Ano? Ayoko na. Para naman Sige, ganito. palitan na lang natin ng... Hindi to tungkol sa pagkain. Ayoko na. Ayoko na sa'yo. Mitch, inaano ba kita? Yan yung mga lalaki. Pare-pareho talaga kayo. Ay na, ano ba kita? Ano bang ginagawa ko masama? Pero ang totoo, alam nyo naman kung ano yung pagkukulang nyo. Hindi mo ginagawa yung best mo as boyfriend sa akin. Oo. Teka lang, klaruhin ko lang sa'yo kasi parang napaka-unfair mo naman magsalita. Bakit ako unfair? Kailangan ko pa bang isa-isahin yung pagkukulang mo, ha? Napakaseloso mo, nasasakal ako, ayoko ng ganon. Anong masama kung ihatid sundo kita halos araw-araw? Masama ba yun? Gusto ko lang... Wala akong privacy! Kailangan ko ng privacy! Ayoko ng hatid sundo! Nauumay na ako sa'yo! Di ko maintindihan kasi yung ibang babae, pag hindi hinatid, hindi sinundo... Sinong iba? Kita mo? May iba ka? Wala akong iba. Wag mo akong Sinong pagbintangan, iba? Mitch. Sinong iba yung Sinasabi ko lang hinahatid mo sa'yo. na gusto ka? Sinasabi ko lang, Mitch. Ang ibang girlfriend dyan, gusto nilang hatid sundo. Bakit ikaw hindi? Bakit after 3 years ganito na yung... Ayoko na, tama na. Walang pupuntahan to pag-aaway na to. Ayoko na. Palagi ka naman ganyan eh. Pag mainit ulo mo, nakikipag-break ka. Gusto mo susuyuin kita palagi. O sige, sorry na kung may nagawa man akong kasalanan. Ano ba yun? Ayoko nga, napakaseloso mo. Nasasakal ako at saka... Hindi na nga ako nagsiselos, di ba? Nagsiselos pa ba ako sa mga nagchat sa'yo? Nasasakal ako na chine-check mo lagi yung cellphone ko. Wala kang tiwala sa akin. Inuuli na kitang may kachat minsan eh. Ay, hindi ko naman na yung inulit kasi nangako ako pero hanggang ngayon wala kang tiwala dahil chine-check mo palagi. Oh, sige, Kailangan hindi na. alam mo yung password ng Facebook ko, ng Instagram ko. Palitan mo na lahat ng password mo, hindi ko na gagawin Ayoko yan. na, non-negotiable na ang breakup na to. Ayoko na, tsaka pupunta na ako sa abroad. Ano? Anong abroad pinagsasabi mo, Mitch? Tutuparin ko na yung mga pangarap ko. Pasensya ka na, Harry, pero hindi ka nakasama doon. Pasensya ka na, ayoko na. Tutuparin ko yung pangarap ko. Kasi parang ang bigat-bigat mo maging partner. Hindi ka sumusuporta sa mga gusto ko. Gusto mo sa'yo lang umiikot yung mundo ko. Ayoko. Mukhang baliktad yata, Mitch. Kasi sa pagkakaalam ko, ako na yung walang oras sa mga kaibigan ko, mga barkada ko. Dahil nandun ako sa'yo, hatid sundo. Inutusan ba kita? Nasunduin mo ako? At i-sacrifice mo yung mga barkada mo? Ikaw ang may gusto nun. Kaya wag mo isumbat sa akin ang kita mo. Hindi ko Paano sinusumbat. gaslighter ka? Paka-gaslighter mo. Sinusumbat mo sa akin. Ikaw ang may gusto nun, hindi ako. Hindi ako nanunumbat. Tama na, wag na tayong maglista. Wag Sige na, okay. Ganito, kung ano yung nagawa kong mali, kung ano may hindi ko alam, patawarin mo na ako. Huwag na tayong umantong sa ganito kasi... Hindi na kita mahal. Wala na akong nararamdaman. May iba ba? Kasi kayo, kapag nawala yung pagmamahal nyo sa babae kasi... Huwag di mo ba- ko kayo kasi hindi ako ganyan. Ikaw tinatanong ko, may iba ba? Walang iba! Kikita ko sa mata mo, may iba. Paano mo nalalaman? Bakit? Nag-twinkle-twinkle yung mata mo. May iba ka? Wala akong iba, Harry. Ayusin mo yung salita mo kasi nababastusan ako sa'yo. Sus, lahat ng ginagawa ko para sa'yo, tas ako pa yung bastos. Sinabi ko bang gawin mo lahat para sa akin, ha? Ginagaslight mo ba ako? Paano? Ayoko na. Ayoko na. Pupunta na ako sa Dubai. Please. Kahit lumuhod ka, Pag-usapan wala. natin to. Wala na tayo. Sige na, huwag Nag-uusap naman na ganun tayo. eh. Tama na. Paulit-ulit na lang tayo. Paulit-ulit. Wala naman akong ginawa sa'yo Bakit mo ko ginaganito? Ayoko na, Harry. Ayoko na. Ayoko na. Mitch, ayoko, Mitch. Mitch! Ayoko na rin.
Nabigla po ako, Uncle at Tita, sa mga pangyayari. Kawawa. Isang linggo po ako nag-leave sa trabaho at alam niyo po ba anong ginawa ko? Nagmukmuk lang ako sa kwarto. Naglaro lang ako ng ML, nanood lang ako ng Netflix. Wala, nanonood lang ako ng mga YouTube, nanonood lang ako ng mga katas ng nakalipas. Ang sakit po eh. Ginawa ko naman yung role ko bilang boyfriend. Eh matapos noon, natakot na po akong umibig muli. Dumaan ang halos 1 taong pagiging single ko. Dito ko naman po nakilala si Cheche. Tropa po siya ng mga kaibigan ko. Kasama po siya lumalabas tuwing lalabas po yung grupo. Buti naman at lumabas ka na rin sa lungga mo, hindi ka na nagparamdam sa amin. Kaya nga. Oo nga, bay, nagtampo na kami sa'yo, bay Harry, kasi, alam mo, bay, palagi na lang kami gumigimik, bay, pero wala ka, bay. Kaya nga. Di ba, Kim? Kaya nga. Puro ka kaya nga. At saka pakilala ko sa iyo yung friend ko na maganda. Ayan, receptionist yan. May mas maganda ba sa'yo, Trixie? Kasi ikaw lang maganda sa paningin ko. Hoy, wag mo akong ganyan papatulan kita. Ayaw mo nun, bagay tayo, di ba? Mamaya na tayo. Ay, Harry, at least di ba, huwag kalimutan mo na yung Mitch na yon. Si Cheche pala. Cheche, si Harry, si Cheche. Hi, Harry. Nice meeting you. Nice to meet you. Ngayon lang kita nakita, nakasama ng friends. Busy? Anyway. Busy sa trabaho? Ay, naku, hindi busy yan kasi broken-hearted yan. Tapos ayaw lumabas. Ala, Harry, life is short. Tsaka, ano ka ba? Enjoy life lang. Alam mo, ang dami kong natutunan sa past relationships ko. Hanggat maaari 1 week lang dapat naka-move on na. Ganon ba yun? Ganon yun, sabi ni... Sige, Mars. Eto, kasi gusto kong maaliw tong friend ko. Kawawa. Alam mo bang ginawa? Nagbukbuk sa kwarto. Oo, tsaka nanood ng Viva Max. Uy! Hinira mo yung account ko. Salamat pala. Ka marathon, Viva Max marathon ka. Ano? Bay, ako naman, bay, pairamin mo naman ako ng account, bay. Wow. Kaya mo na yung meron ka namang mga ka-video call. Salamat pasensya na kayo kung hindi ako nakakasama sa mga ganitong gatherings kasi wala busy. Nag-focus na lang muna ako sa trabaho. Eh, nako, ayan lang nga, pinakilala na namin yung maganda kong friend. Malay mo, baka kayo, di ba? Tama. Or malay mo, baka tayo. Ay, Bong, ano yung tawag sa gupit mo? Flat top. Flat top. Parang 90s yun, di ba? Flat top. Parang si Taguro, di ba? Si Taguro. Ganun tama, di ba? Oo, si Taguro. Sabi ka sa Taguro. Hindi, ang ganda lang. Ay, Mars Trixie, magre-reto ako sa'yo. Sino nga? Basketball player. Ay, sige nga, ano pangalan? Ay, hindi, bulong ko na lang. Pero sa MPBL to naglalaro. Basketball player? Bulong ko sa'yo. Ayoko, MPBL. Mga playboy lang. MPBL. Ay, ayoko. Ang galing mo talaga, Mars Trixie. Basic. Siyempre, basic naman, basketball player. Ganun ba yun? Playboy, oo naman. Ayoko, baka naging jowa mo yan. Bakit? Jowa mo yan, Hindi, may crush siya sa akin. Sabi ko, hanapan ko na lang siya. Kasi hindi ko siya type eh. Mga type ko yung mga Harry, mga ganyan. Hoy, ikaw ano ba? Baywati ka kay Harry, ha? Hoy, hindi. Nice lang ako. Mars Trixie, kailan ko kayo Alam mo, Harry, ako lang yung nagmamatch sa mga friends ko ng mga love life. Pero ako wala pa akong mamatch for myself. Kasi feeling ko kailangan providean ko muna ng love life. Teka, tagay muna tayo. Sige, bay, gusto ko naman, ako, puro lang tayo chismis, bay. Hoy, Bong, hindi ka puro chismis. Wala ka ambag, puro ka pulutan.
Bay, bagong saltala sa grupo, bay. Naninira agad, bay. Dapat si Kim yun. Naubos na, oh. Uy, ako onion. Ano yung onion ring? Bay, hindi mo alam yan. Oo. Meron na bibili niyan. Sa Bet Lazada, meron yan. Papasok mo lang yan, bay. Iba yun eh. Ibang ring May yun. sanali rin, kainin mo. Ano binibili mo sa Lazada? Huli ka, Bong. Bong, bumibili ka nun? Cheers muna tayo. Pinapasok mo yung Bong? Basta yung may buhok. Okay, cheers. 1, 2, 3, cheers! Ito na pala yung bahay nyo. Thank you, Uy, nakakayay, natid mo ko. Isang pesos nga lang yan. Ako nga dati, 3 years akong nag-atid sundo eh. Hindi ako namimilang, pero ano lang, sinasabi ko na sa'yo na... Na-offend ako, ino-open mo yung ex sorry. habang kasama ako. Sorry Ayoko po. nang... Ganun ba yun? Ganun ba yun? Di ba pwede i-open ng ex pagkasama ka? Sorry na, wala naman akong binanggit eh. Sinasabi ko lang. Ayoko na magsalita. Ganun ako mag-treat. Sorry na. Wrong, very wrong yan. Hindi nga ako marunong eh. Hindi naman ako expert. Loyal naman ako Pero eh. ang kita, paano maging boyfriend? So, anong sabihin? Kasi wala talaga. Baka kailangan mong baguhin yung yung attachment style mo. Ganun ba yun? Okay lang magmahal, pero alam mo yung wag mong ibigay lahat sa tao. Hindi ako yung, alam mo yun, pwedeng magmahal na hindi na uubusan para sa sarili. Tingin ko kasi binibigay mo lahat eh. Paano kung ganun talaga ako? Kunyari, ikaw, sasagutin mo ako. Ganun ako eh. Pwede naman ngayon. Anong hindi ka nagjo-joke. Ba't naman ako magjo-joke? Ano ibig sabihin? Pero wag mo nang i-open yung ex mo pag kasama tayo. Sorry. Sorry na. Hindi nga ako marunong eh. Hindi ako marunong. Tingin mo, single ka, single ako, what do you think? Baka gusto mo nung bumaba. Kasi gabi Teka na. lang. Tingnan mo, hindi ka talaga marunong eh. Kaya- Nagsisend na nga ako ng signal. Nandito pa ako sa kotse mo. Hindi pa pwede naman ako bumaba. Kanina pa. Sorry. Wala Hala, talaga. may aso. Maghanap ka pa ng aso. Baka may iba pa. Hala, may tanod. Nalingan mo Hala, ako. may dumi ka sa ilong. Cheche. Po ni Cheche ang Latita. At makalipas po ang halos 8 buwan, natin sundo ko rin po siya tulad ng ginagawa ko dati kay Mitch. Salamat sa lahat. Ayoko na, Hari. Anong ayoko na? Ano to? Napagod ako magturo sa'yo kung paano maging boyfriend material. Nakakapagod pala. Akala ko kaya kong turuan ka eh. Hindi ka talaga natututo. Ayoko na, Hari. Ayoko na. Tama na. Sige, makakakita ka rin ng katulad mo. At saka, hindi mo rin kakayanin kasi magka-Canada na ako. Akala ko ba hindi mo itutuloy yun? Ako pipiliin mo, di ba? Hindi na, kasi hindi ka worth it piliin. Pasensya ka na, ha? Masakit. Lahat na ginawa ko para sa'yo, anong hindi Sinabi ko bang gawin mo lahat? Ha? Tinuturuan kita, pero hindi ka natututo. Mahalin mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng ibang tao. Ayoko na, Hari. Ayoko na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!